Yan mga ka-ride, meron tayong gagawin na R15 version 2 dito sa shop yung araw na to. Ang issue naman na ito, nag-i-start siya. Yan, nag-i-start. Kaso na namamatay ito pag binira mo. Ayan nangyayari sa kanya. Ngayon, checkin natin kung anong problema na ito. Let's go. Ayun, tinignan na natin tong mga karag. Binuksan na natin tong tangke. Ang kasi nito, na-stock to ng mga 1 taon. Ngayon, chinek na natin yung fuel pump. Yung tangke, chinek natin. Yan. Ngayon, nilinis ko na yung tangke na ito kasi kinalawang. Yan. Okay na. Ngayon, pag pinaandar natin, ayan nangyayari. Ayan. Baba natin yung tangke para makapasok yung gasolina. Try muna natin. Yan, hard starting siya. And then tuloy-tuloy naman yung pump. Gumagana yung pump. Tuloy-tuloy siya. Ayan. Pero pag once na binigyan mo na ng gas, yun, namamatay na. Bago to, bagong R15 dito to. Hindi pa nagagamit to. Ayan. Unang start, okay. Tapos pag binigyan mo na, ayan nangyayari. Yun. Namamalya siya. Ngayon tanggalin natin itong pump. Tinanggal ko na mga karay. Ayan. And check natin yung pump kung gagana. Salpak muna natin to. Ngayon i-on natin yung switch. Ayun. Yan lang yung buga ng pump. Ayun o. Napakahina. Kaya tanggalin natin yung pump. Yan mga karay, ito na yung pump. Ang nangyari sa pump kaya mahina yung pressure na lumalabas dito is yung hose. Itong hose na to nabiyak. Yun. Ngayon pinalitan ko na ng hose yung nandito. Ito pinagpalitan to, sample lang daw mga karay. Pero hindi tayo nagpalit ng mismong fuel pump. Ang pinalitan ko yung hose na to. Ito, nabiyak to. Kaya ang lalabas dito sa ano na to, mahina, sobrang hina. Kaya yun, ito na ngayon siya. Pandarin natin. Yan, pino na rin yung tunog ng pump. Yan, start natin. Ayan. Ayan, umandar na siya.
Yun lang mga karay. Hindi tayo nagpalit ng pump. Ito, dati pa to. Sample lang yun. Yun, kung mangyari yung ganitong senaryo sa motor nyo, yun lang, checkin nyo muna maigi yung hose dun sa pump. Yung ito. Yan. Kasi nabibiyak to. Yun lang. Yun lang ginawa natin dito sa R15 version to na to. Sayang. Ngayon, okay na. Buti, hindi tayo naka-order. Yun. Dito na lang mga karay. Babush. Peace out.